kayo. Pati po sa inyo lahat, mga pupilyo ng lahat. Salamat po sa tayo po ay magkita-kita dito po sa inyong lugar. Sa ating mga panahungin at sa lahat po ng mga nangyayari po ngayon, salamat po sa inyong pagpapaunlak sa akin. At kami po ay una sa lahat, natutuwa kami na makita kayo dito ngayon dahil ibig sabihin, kaya po kayo nandito. Karamihan sa inyo, hindi man po lahat, ay naniniwala po kami na kaisa kayo sa ating pagkakas. Ito po ang ating ginagawa na pagkakatipon, mga kapatid, kaya rin natin laging ipinapaalaala. Napakahalaga po na bahagi ng pagkakatipon natin mga magkakapatid, yung tayo po ay magkatinginan. Siyempre, minsan lang yun, anak ko. Buong mundo yan. Ito ang utos sa pagtitipon. Nag-message siya sa atin. Ang sinasabi po ni Pablo doon sa Gis at 24 ng Hebreo, tayo ay mga tinginan upang tayo ay mga udyok sa pag-iibigan at mabubuting gawa. Ito po ay bahagi ng ating pagkakatipon na sa tuwina dapat na makita natin kung ano po yung ating susunding mga aral sa bawat sandali na tayo po ay gumagawa sa ating mga buhay. Dahil ang sabi ng Biblia sa 1:27 ng Filipos, ang inyo lamang pamumuhay maging karapat-dapat sa Ebanghelyo ni Kristo upang maging ako ay dumating at kayo'y makita o wala man sa harap ninyo ay mamalitaan ko ang inyong kalagayan na kayo'y matitibay sa isang espiritu, na kayo'y magkaisa na kaluluwa na nagsisikap sa pananampalataya sa Ebanghelyo. Ang ating buhay, una sa lahat, dapat natin ilapat doon sa aral ng Diyos, doon sa Ebanghelyo. Bawat sandali, bawat oras na ipinagkakaloob sa atin ng Panginoon, dapat alam po natin kung ano yung aral ng Diyos na ating susundin. Bilang isang ama, bilang isang ina, bilang isang kapitbahay, bilang isang tao, dahil yun ang ating buong katungkulan na sabi ng Biblia na itinuturo sa ating palagi. Ito ang wika ang wakas ng bagay, sabi ng Ecclesiastes 12:13. Lahat ay narinig, ikaw ay makakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Kaya kung tungkulin natin ang pagsunod sa Diyos, hindi kung kailan lang po natin ibig sumunod, kung hindi bawat oras ng ating buhay, dapat po na sumusunod tayo sa Diyos. Dapat na ang ating buhay ay ayon doon sa utos ng Diyos. Ganun tayo mabubuhay dahil hindi naman po natin hawak ang ating mga buhay. Kaya bilang mga magkakapatid na tinuturuan ng aral ng Diyos, ng utos ng Diyos, ang sabi po ng ating Panginoong Jesucristo doon sa 28 at 20 ng Mateo, na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniuutos ko sa inyo. Narito ako'y sumasa inyo palagi hanggang sa katapusan ng panahon. Kaya kung ipinatuturo yung utos ng Diyos, mga kapatid, ang pagtuturo, ituturo po tayo po, ituturo po sa atin
kung paano ito gaganapin. Sa ating pong pagganap, kailangan po tulong-tulong tayo. Dahil yun naman po, sabi niya doon sa isang dos ng Galacia, sabi naman po ni Pablo, magtulong-tulong kayo sa pagdadala ng pasanin ng isa't isa. Sa gayon ninyo matutupad ang kautusan ni Kristo. Kaya kung parang matupad natin yung utos ng ating Panginoong Jesucristo, dapat po tulong-tulong tayo. Hindi po tayo kanya-kanya. Hindi po tayo dapat na magkakahiwalay ng kalooban. Dapat magkaisa po tayo para masunod natin yung kautusan ng ating Panginoong Jesucristo. At bahagi po ng kautusan na yan na ating susundin yung pagtitinginan natin ng mga magkakapatid upang tayo maudyok sa pag-iibigan. Dahil ang pangunahing utos sa ating mga magkakapatid, sabi ng ating Panginoong Jesucristo, yung pag-ibig. Una, pag-ibig sa Diyos at ang pag-ibig sa ating kapatid. Sa 22 ng Mateo ay sinasabi po yan ng 37. Ang sabi, iibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng kaluluwa mo at ng buong pag-isip mo. Ito ang dakila at pangunang utos. At ang pangalawang katulad ay ito, iibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Kaya po, ang una, ibigin natin ang Diyos. Tapos, iibigin natin ang ating kapwa. Ito po ang dapat na pagtulong-tulungan natin mga magkakapatid. Kaya kung mapapansin niyo, sa panahon natin ngayon, ang isinasaksak po ng kaaway ng Diyos, dahil alam naman natin laging mayroong away ng mabuti at masama. Ang diablo po ay nandyan, gumagala, humahanap ng masisigan. Kaya ang sabi, labanan ninyong masikap ng inyong pananampalataya. Sabi ni Pedro doon sa 5:9, labanan niyong matatag sa inyong pananampalataya. Kaya may laban, dahil yun pong kaaway ng Diyos ang gusto naman niyang ituro sa tao at gawin ng tao sa halip na mag-ibigan, mag-away-away. Hindi niyo ba po napapansin, pag nagbukas kayo kahit sa social media lang, ang dami mong makikita, puro away. Tama po o hindi? Nagkakagalit. At minsan, kahit nasa parking lot, kahit nasa nagmamaneho lang sa daan, kahit nasa palengke, Siya nagtuturo sa atin lahat. marami pong isinasaksak na pag-aaway-away. Subalit hindi po yun ang prinsipyo na ibig ng Diyos na taglayin ang kanyang mga lingkod. Dahil ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo, ang kanyang mga lingkod dapat, sabi dun sa 5:16 ng Mateo, lumiwanag na gayon ang inyong mga ilaw sa harap ng mga tao, upang makakita nila ang inyong mabubuting gawa at kanilang luwalhatiin ang inyong Ama na nasa langit. Ang ibig po ng Panginoon, lumiwanag ang ilaw ng kanyang mga lingkod. Ibig sabihin, dapat magsisilbi tayong liwanag sa gitna ng kadiliman. Kung ang nakikita sa paligid ng karamihan ko ay mga pag-aaway-away at iba't ibang mga bagay na ginagawa ng kalaban ng Diyos para ang mga tao ay magkagagalit, hindi magkasundo-sundo. Bilang mga lingkod ng Diyos, at dapat lumiwanag po
sa gitna ng mga tao, yung sabi naman ng ating Panginoong Jesucristo sa kanyang mga alagad, sa 13 at 34 ng buwan. Ang sabi ko, isang bagong utos ang sa inyo'y ibinibigay ko, na kayo'y mag-ibigan sa isa't isa, na kung paano iniibig ko kayo, ay mag-ibigan naman kayo sa isa't isa. Sa ganito'y makikilala ng lahat ng mga tao na kayo ay aking mga alagad kung kayo'y may pag-ibig sa isa't isa. Kaya po, yun ang isang bagay na dapat magliwanag sa gitna ng dilim. Kung tayo ay kanyang mga lingkod, kung tayo ay kanyang mga alagad, dapat tayong mga magkakapatid ang lumiwanag sa atin at makita sa atin tayo po ay nag-iibigang mga magkakapatid. Baptista din yun ako. Anong klase po ng pag-iibigan? Ang sabi po dun sa unang 1 verse 18, pumunti kong mga anak, huwag tayong magsiibig ng salita, ni ng di laman, kundi ng gawa at katotohanan. Kaya po, sa ating pag-iibigan, hindi po ito dapat natin dadaldalin lang o sasabihin lang po natin. Ang pag-iibigan natin, kaya tayo nagtitigilan para tayo mag-udyok sa pag-iibigan at mabubuting gawa. Ang pag-iibigan mo ng mga lingkod ng Diyos, kanakit hulod yung mabuting gawa. Ibig sabihin, hindi natin sasabihin lang sa kapatid natin na iniibig mo siya. Kung hindi, dapat maipakita natin ito sa ating mga paggawa. Kaya salamat sa Diyos dahil ako po naniniwala bilang mga lingkod ng Diyos, mawawala na sa atin yung iba't ibang mga bagay na ang ipinapakita ay hindi ang pag-ibig sa kapatid. Kaya nga wala nang nag-aaway-away dapat sa silya kung sino uupo sa unahan at sino uupo sa likuran. Kung hindi ang makikita sa atin, tayong mga magkakapatid, hindi o-offer natin yung ating sariling bubuhay. Salamat sa Diyos sa amin po na mga mabalitaan dito sa inyong lugar. Awa ng Panginoon ay nakikita natin mayor parte. Kung meron man hindi siguro, hindi naman naiiwasan kung minsan sa panahon ng ating Panginoong Jesucristo sa 12 apostol, meron kayong nakikilala, natatandaan mga kapatid? Merong Judas Iscariote ng kita. Diba? 12 doon, sa 12 yun, ang ratio po 12:1. Awa naman ng Diyos po, hindi naman 12:1 dahil mas marami ang mayor parte ng kapatiran. Kaya po, dito sa inyo, sa Pangasinan, salamat sa Diyos sa inyong patuloy na pagtitigilan, pagmamalasakitan, pag-iibigan na dapat natin pong ipagpatuloy. At bahagi niya, sabi nga po doon sa 13:17 ng unang buwan, ang sino man ang bigang mayroong mga pag-aari sa sanlibutan ito at nakikita ang kanyang kapatid na nangangailangan at doon ay ipagkait ang kanyang awa, paano mananahan ang pag-ibig ng Diyos sa kanya? Kaya para hindi po salita lang, hindi dila lang ang ating pag-ibig, dapat po ang pag-iibigan natin mga magkakapatid, pag-iibigan isinasagawa. At ngayong araw na ito, bilang pagsasakatuparan ng ating mga kapatid dito sa inyong lugar, nag-aalay po ang mga kapatid dito sa isa nating kapatid naman mula sa lokal ng Mosurubyo. May mga
Alay ng ating mga kapatid, isa pong pagkakakitaan sa isa nating kapatid na nakita po nila kailangan matulungan. Wow, Ito naman ating tulungan. pong proyekto ng Livelihood Project. Tuloy-tuloy naman po ito, mga kapatid. Sa awa ng Panginoon, maaari hindi na ninyo alam yung iba, subalit ang ating po mga livelihood project ay ating po pinagpapatuloy yung napasimulan natin ng mga food cards na ibinibigay sa ating mga kapatid na nangangailangan ng kaunting mapagkakakitaan, yung iba't iba pong mga paraan para sila po ay matulungan, para magkaroon din naman sila na ng kakayahan sa tulong ng awa ng Panginoon na itaguyod ang kanilang sambahayan, at ganoon din naman kung sila ay may sapat na kakayahan, makatulong din naman sila sa iba na nangangailangan. Alay po ang isang sari-sari store na package ngayong araw na ito. Sari-sari store. Kasama ng kaunting ayuda na pagdagdag sa puhunan at ganoon din naman po ang ilang mga grocery items para sa kanilang araw-araw. Sa ating pong kapatid na Jaime Marilag ng Yolanda Osorudio, siya po ay Jaime Marilag. 2021 pa lang siya po ay nakautismohan. Kaya Jaime pinagalaw po natin yung ano na ito po ay galing sa ating mga kapatid dito sa Pangasinan sa tama po. Kapatid na Jaime, para sa inyo po ito. At meron po kayo ng sari-sari store na magagamit na niyo. Pagtingnan-tingnan po ninyo. Salamat po, salamat sa Diyos. May gusto kayong sabihin sa mga kapatid? Sige po. Salamat po, salamat sa Diyos. Samahan kayo ng Panginoon. Lagi tayo po magtatagubilin sa Diyos. Huwag kayo makakalimot. Higit sa lahat ang pag-asa natin, ang tulong ng Diyos sa atin. Salamat po, kapatid na Jaime. Salamat sa mga kapatid po dito sa pagkakaloob ng Tulong. Pinagtulong-tulungan niyo naman. mapagkakakitaan sa isa nating bagong pamagitan. At may isa pa po, isang bagong kapatid din dito noong last year, 2022, na siya po ay inabautismuhan. Mula naman Encourage mo magpadoktrina ba? Makinig lang. Pinalonan, nasa bawang pinalonan. Ito daw po ay para meron siyang anak buhay din ito. Ang kanya naman po gagawin ay pagtinda ng mga sabon ng panglaba. Kaya bibigyan po siya ng mga kapatid natin dito na gagawin niya sa pagtitinda ng sabon. Kasama na yung mga gamit ay may kaunti rin ayuda, dagdag sa puhunan at ilan po mga para sa kanilang pagkakailangan. Para kay kapatid na Marieta Costales. Marieta Magandang umaga po, kapatid. Bigay po ito sa inyo ng ating mga kapatid dito sa inyong lugar. Kasama po. Salamat po, salamat sa Diyos. Kasama po yung mga pagkakabuhay niya na natin. Salamat po, salamat sa Diyos. Nagluluha siya. Baka gusto po kayo sabihin sa ating mga kapatid. Ito po. Maraming salamat po sa nagbigay po mga kapatid sa amin. Salamat po. Maraming po salamat sa Panginoon po. Salamat po sa Diyos Kuya. Salamat po sa Diyos. Salamat sa Diyos. Samahan kayo ng Panginoon. Sana lagi natin isipin mahalaga ang pagsunod sa utos ng Diyos bilang isang lingkod nito. Samahan po kayo ng Panginoon. Huwag kayo makalimot na
Mahalaga daw yung pagsunod sa Diyos. Salamat po sa Diyos, samahan kayo ng Panginoon. Yan. Siya po ay last year lang na bautismo. Pero alam niyo mga kapatid, salamat sa Diyos. Marami po tayo ngayong mga bagong kapatid. Pero pagka nakita po karamihan sa mga bagong kapatid natin, parang matagal na silang kapatid. Kahit na bakit. Salamat sa Diyos. At dito po ay luluobin ng Panginoon pag-uumpisa na rin na tumulong sa inyo ang ating po mobile, dental, and optical clinic. Para po mapagsilbihan yung ating mga kapatid dito sa inyong lugar. At syempre ganun din sa ating mga kapwa-tao. Dahil sa ating pong pagsasama-sama, yan ang ating namang pinapractice. Gagawa tayo ng mabuti sa lahat ng pwede natin gawa ng mabuti kahit hindi po natin kasama sa pananampalataya. Kagaya ngayong araw na ito, sa ating pong pagtitipon ay pinaanyayahan din natin ang ating mga kapwa-tao na ibig natin mapagsilbihan. At sa anuman pong paraan, bukas po ang FCGI kung ano ang amin pong maipagsisilbi sa inyo. Mayroon po kami mga coordinating centers sapagkat ito po'y obligasyon namin tinitignan. Sa bawat pagkakataon, mayroon po kami pwedeng magawang mabuti sa kapwa, hindi lamang po sa aming mga kapatid, kung hindi maging sa ating po mga kapwa-tao. Sana po magdamutan ninyo kung ano ang aming munting makakayanan, kayo po ay mapagsilbihan. Mayroon din po tayong kasamang mga doktor, meron po tayong mga kapatid natin na kukuha kung meron kayong mga concerns, meron pong mga coordinators po tayo dito na kukuha po ng inyong mga listahan kung ano po yung maipagsisilbi pa po namin higit. At kung lalaupin po ng Diyos, humihingi rin kami po ng pakikipagkaisa ninyo. Yun pong ating mga kapatid na walang anuman, yung mga mahihirap, yung mga kapatid natin wala po talagang maipagbibili ng gamot, pero kailangan po nila na mag-maintain. Meron na po kami mga unang batch na dumating para po sa maintenance ng hypertension at saka po ng diabetes, mga kapatid. Kaya kinukuha na po namin yung listahan noong mga kapatid natin na kailangan pong mapadalahan ito. Ito po ay libre rin alay po ng ating kapatiran para sa bawat isang kapatid natin po na kailangan. At tuloy-tuloy po sa tulong ng Diyos ang ating namang pagsisikap na kung ano po ang aming pag-ibig na may pagsisilbi sa ating mga kapatid at sa ating mga kapwa-tao, atin pong sama-sama mapagtulong-tulungan. Sana po, kahit malayo kayo sa amin physically, naniniwala po kami sa tulong ng Diyos, tayo po ay pagkakalapit sa pamamagitan ng ating pananampalataya at pagtitiwala sa kabutihan. Samahan nawa kayo palagi ng Diyos. Dalangin po namin ang lahat ng mabuti para sa inyo, mga kapatid, at laman kayo ng aming magkakagdaling sa Diyos sa araw-araw. Mula sa aming mga puso, mahal namin kayo, mga kapatid, sa tunay na kahulugan. Pagpalain kayo ng Panginoon, magandang umaga po sa inyo lahat. Salamat sa Diyos sa pagkakataon. Salamat sa Diyos, mga kapatid.